So ayun po no, this vlog for today, dito po ako sa aming lupain. Nahanap po tayo ng makakain. Masyadong mainit po. Tuyo na yung mga palayan namin. Yes. Ito po ang buko. Bibilangin po natin ulit ang ating puno ng buko. At may bunga na po ulit. Ang pagbilang po ay kukuha kayo ng kahoy. Kukuha kayo ng kahoy kasi ilalagay nyo isa-isa. Palatandaan lang. Masyado mainit. Dito na lang ako kukuha ng pero isa na po yan isa. Dalawa na po siya, dalawa. Ito pong mainit eh ha. Wait lang, babalik ako saglit. Nagbabalik ako, mga kakupal. Papasok ko na itong buhay siya. Alright. Peace. Nakapagbilang na po ako ng buko. Puno ng buko ay naka 87 lang tayo. Lang tayo. Oras natin ay 12 na po. Di pa ako kumakain. Yung palubat na to, ano natin, yung solo vlog ko. Nahihiya ako kahit ako lang tao dito.
So ayun po, kakatapos lang natin kumain mga kakupal. Busog na busog tayo. Tami-tami. So ito lang vlog this day, medyo boring. Sa susunod natin vlog, upgrade tayo mga kakupal. Masyado siyang mainit. Ito yung kubong ginawa namin, ginawa ni kuya. At dito po natatapos ang ating vlog for this day. Alright, peace.